Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Andito tayo ngayon sa Honda Motorsports Florida Blanca para mag-review ng isang motor nila dito. Pero bago yan ay shoutout muna kay Glenmore Nuneza at kay Dave Olgado. Salamat sa inyong suporta. And also shoutout kay Sir Paul Tagle, nakilala natin na retired military. Maraming salamat sir sa iyong suporta. God bless sa iyo. XRM 125 na FI na. So napakaganda nito. Sa mga hindi po nakakaalam, ito ang sinaunang motor ng Honda na ngayon ay in-upgrade na nila into FI or fuel injected. Kaya titingnan natin ito at alamin natin yung presyo. Noxky Vlog. Magandang araw mga kapatid, nandito tayo sa Honda Motorsports Florida Blanca, Pampanga para dito sa bagong-bagong XRM 125, tapos FI na siya, no? Andito si Sir Argel na siya magpapaliwanag sa atin kung ano yung mga function nito, yung specs nito. So sir, ano po ba yung mga gandang specs or features nitong Honda XRM 125 na FI? Oo. Unahin natin to dun sa naunang predecessor niya na XRM, yung Carb type. So before, awapayan na lahat yung kauna-una nilabas ni XRM is Carb. Ang difference ni Carb kay FI ngayon is, syempre alam naman natin, fuel injected. So kapag fuel injected, less ang konsumo ng gasolina, mas malakas ang hatak ng makina. Plus, aside doon, mas pinalakas yung power niya dahil nga ginawa na siyang FI. Then yung iba pang development na ginawa doon sa kanyang predecessor na XRM, full digital display na siya, informative LED display. Yan. So makikita nyo na dyan yung pinaka-basic, yung kilometer reading, odometer, gas level, yan, kung ilan na yung tinakbo mo. Tapos meron na rin ditong indication na check engine if ever magkakaroon ng issue si unit. Ang flashers, makikita na rin dyan kapag naka-flasher ka. At yung kapag umaandar na siya, yung kanyang headlight, makikita mo naman dito kung naka-low at saka naka-high ka. And then aside pa dito, dinagdagan din siya ng additional safety. Hindi mo na kailangan bumili ng handguard na sinasabi. Naka-built-in na siya. Handguard / wing guard para sa mga magbubundok o adventure riders. Kumbaga protection na rin kung halimbawa masemplang ka, hindi agad tatama sa kamay mo. Yun yung additional na dinagdag sa kanya compare sa kanyang predecessor before, XRM 110. Ilang gear transmission nito sir? Yung usual pa rin, 4 na gear transmission. Pero like I said kanina, dahil FI siya, yung kada kambyada niya, kada gear mo, kada palit mo ng gear, yung power na ibibigay nito sa'yo dahil FI siya, mas malakas kaysa mas malakas. Aside dun sa lakas, yung konsumo ng gas, dahil FI nga siya, kung yung dating XRM na nakahiligan natin dati, kung yung 100 mo, kaya kang dali ng 100 kilometers for example, sa FI, yung 100 pesos mo, kaya kang dali ng 200 kilometers. Oh, yun. Yun yung pagkakaiba niya sa kanyang presyo. Mas matipid talaga siya. Mas matipid. Doble yung kaya niyong itakbo dun sa gas na ikakatip before kesa dito. Tapos dito naman sir, pwedeng tingnan natin yung compartment. Ayan. Yun. So ganyan siya.
Kung ang pagbabasihan mo is yung dating predecessor niya ulit, ang compartment before is medyo mababaw. So napakaliit nung dati compare ngayon na mas pinalalim nila para mas at least mas marami kang mailalagay. Oo. Tapos sa tank capacity sir, sa 4 liters. 4 liters. Yun. Capacity. Pero Pwede rin. kahit nga 4 liters lang siya, like I said kanina, dahil FI siya, yung 4 na litro mo nito, makakapag-breaks ka lang ng malayo. Malayo na yung mararating. Pwede ka nang mag-adventure sa bundok. Yan, sa Nabuklod. Oo. Doon kaming popular na destination dito sa Florida, which is Yan. Yan. pwede mong gamitin ito. Tama-tama to para doon sa terrain. Oo, sa mga akyatin, ano? Yes. Pwede. Saka alam naman natin yung XRM, ito yung talagang mga nauna pang motor ng Honda. Oo. Yung nakahiligan ko. Oo. Hindi ko alam kung yung mga kapatid natin aware dun sa Oo. dating sumikat na mga Oo. XRM models na Sa mga- before tinatanggal pa man nila doon. Sa mga 80s, 90s na ano, alam na alam itong motor na to. Pero yung mga ngayon mga millennial, hindi na. Alam na nila itong mga latest eh. Ayan. So sa mga kumbaga ano to, information na rin na ito talaga yung mga naunang Oo. motor ng Honda. Mas Ayan. pinaganda to ng kanyang predecessor Oo, yan. before na XRM. So yan. Tayo. Tapos yung headlight niya sir, Ayan, aho na rin siya. Oo. Automatic headlight on technology ng Honda, which is lahat naman sa lahat ng models ng Honda in-apply. Aho. For safety reasons. Kasi ang hinahabol ni Honda rito is yung kahit daylight driving, visible ka. Oo. Sa lubong, sa nasa likod, automatic kita na kagad ka nila. kasi yung signal light niya, halogen bulb na. Halogen Saka yung, bulb. pati yung headlight. Hindi lang natin makikita yung headlight kasi wala siyang gas, hindi pwedeng paanda rin ano. Hindi mapapaandar kasi Oo. Ay, isa pang binago sa kanya, single caliper Ayun. na disc brake. Yan, na before, dun sa kanyang predecessor, drum brake ang harapan. Yan, para mas kapit kapag magbibiyahe ka lalo pagka paakyat o pababa ng mga pablusok sa mga bundok. Ayan, mas kapit siya. Malakas na yung Mas preno malakas niya. na. Sa yung sa likod, Drum brake. Drum brake lang. Yung usual, hindi naman din kahit magpupundok, kahit naman mag street ride ka lang or road trip, mas maganda talaga ang harapan brake. na disc brake. Oo. Yes. Mas maganda yung kapit, yung stopping power nung motor. okay. So, ayan, na-explain sa atin ni Sir, no? Tapos, ilang available na colors ang pwedeng mapagpilian ng mga Sa consumer ngayon, na? tatlong kulay ang variant ito. Kulay blue, kulay red, tsaka kulay black. Pero ngayon, dahil nagkakaubusan tayo ng stock dito sa branch natin sa Florida, meron tayong available na kulay red. Kung gusto nyo makita for viewing, dito lang siya. Pumunta. Ito nga yun, mga Ito yun. Ngayon, if meron kayo makasunadahan o magustuhan ng ibang kulay, pwede naman kayo pumunta rito. Pwede nyo akong hanapin. Pwede tayong mag-inquire. Maghanap tayo ng ibang kulay. Oo. Mula sa mismo Honda dealer. Kung sakasakali meron sila. So yun po ang ating nakuhang information dito sa Honda XRM 125 na FI na. So napakagandang features nito yung pagiging FI niya dahil napakatipid na. Maraming salamat sa iyo Sir Argel sa pagbibigay ng information sa ating mga consumer, no. So ayan po, maraming salamat Sir. So sa mga gustong kumuha ng ganitong klaseng motor, available po yan dito sa Honda Motorsports Florida Blanca. Ayan sila ma'am, sila sir, no, inquire na lang kayo sa kanila at aasikasuhin nila kayo, no. Ayan, tapos marami silang mga motor pa dito bukod dito sa XRM. Lahat ng Honda na motor nandito. Yan, yung Honda Click, Honda Beat, Honda T-Max, Honda Honda Click 160 meron sila. Honda PCX 160, ayan. Tapos ito Honda Click 160 pa rin. Tsaka ADB 160, ayan, meron sila dito. Tapos yung nasa labas na nga, yan, puro Honda Click 125 na version 3. So punta na lang kayo dito mga kapatid para sa mga motor na gusto nyo kunin, ano. So yun lang, maraming salamat. God bless po.